Hey guys, this is me, Dintam. We are testing the new nerf gun. We are gonna shoot that in 100 meters. Let's try. First step, we're gonna have this no scope on the challenge. At para po sa kaalala, ang mga secret songers natin tonight, ang mga di umano'y hanapan na rin ang games sa iba't ibang mga singing contest. Ouch! Ouch! Guys, Let's see the secret let's songers. get this up. I can't pick that up, I guess. Let's wait. I'm gonna do something. And let it go. Nalalaman natin ang kwento nila. Ito ang kwento nila. Sinos pa. More than 100 singing contests na nasalihan ni Bakit Let's Sinos test pa. that. Si Angeline Quito sa Batangas City. Vocalist din siya. Dahil sa isang inaasang pangyayari, pinili mo ng isang tabi ang music upang i-pursue ang tinapos sa music course. At ngayon nakapagpunta ng sarili niyang one-stop beauty salon and spa. Kasi tingin mo parang hindi. Let's test that. Ako din ba yung What the? Oh, it's stuck. I know that, right? What the hell? Ouch, ouch. Okay, ouch. Let's test it. Again. Ako naman, medyo nasasayangan lang ako kung Let's sinabi sa kwento niya na give up niya kasi yung singing. again. Sana kung Right. talagang yun yung passion niya, sana tinuloy niya, di ba? Hindi na lang siya naghanap ng ibang Please. Let's test it again. Oo, kasi tama si Again na kung naging life niya na ang singing, nakasali na siya ng more than 100 singing contests. Di ba? Tapos biglang nag-career shift, Kuya Yaki. Bakit niya ginawa yun? Maybe, I still believe in loving you. Sa first TV contest na sila. Anong ginawa mo? Nothing. Laban ni I still believe in loving you. Pagkatapos ito, naging laman na siya ng mga singing contest sa barangay. Spear fishing naman yung trip niya sa Kita ni Yamsan. Gumagamit siya ng spear para mahuli ng isda. Okay, I guess. Okay na ba? Hanggang 10 minutes. Hanggang 10 minutes. maybe may katotohanan. Tutuloy na tayo sa kwento ni Ruby Cheeks. Dalawa ang masasabing highlight sa buhay ni Mahirap Cheeks. na i-upload sa YouTube pag 10 minutes. Matagal. Ang nag-champion bukod kay Angemi sa babae na may Add mo lang sa YouTube pero 10 sa uli, pareho minutes silang naging lang. champion dahil naging hobby siya nito at meron na silang Ba't mo 9-month-old ko dog. sa YouTube ba? Okay na ba? Ako, hanggang ano na ba tayo? 4 minutes. Hanggang 4 minutes? Dapat hanggang 10 minutes. Okay guys, hanggang. Tayo na pang performer. Maestro? Tanong muna natin sa ating If birthday. you want me to record another, please check Ay, the maraming beses po. Actually, hindi lang sa pagkanta. number with Bukod sa pagkanta, natalo po ako. I'm gonna play that public. Kasi kayo dalawa, anong advice ang pwede niyong ibigay sa ating birthday girl pagdating sa usaping pag-ibig? Let me Hindi mahal, nasaktan ka talaga. Pero nagawa ko tumaya. Uy, grabe! Eh, ibig sabihin Okay. mo, nangge, matapang. That's another nerf one. Asa. Talo ka? Gaano ba katagal ang relasyon ng dalawa? Wait a minute guys. Tatamid na tayo sa kwento ni Akala mo, hindi ko pansin. Lumaki sa tita si Akala mo, hindi ko pansin at siya rin naghukom sa talento nilang magkapatid bilang singers. Dating kalaban kasi ni Kyla sa singing contest ang
Okay na, Z. Hanggang saan na mo tayo? 5 minutes na, oh. Okay na to. Mahirap to i-upload sa YouTube. 10 minutes. Nakalaban mo raw. Yeah! Gay-angge, napalaban. Yeah! Maestro? Ilan ang kasalihan na singing ko? Simula nung nag-start po ako, almost 100 Kasi i-connect ko yun sa picture sa kaninang pinakita dito sa harapan natin. Yung isang naka-Amerikana na may necktie, na ang necktie na yun ay usong-uso noong 1990s. Wow! So 1990s plus 2000 plus 2010 plus Equals, Kuya Yani? Equals? 70. Nasa 30 years na yun, almost Kung saan na ba tayo? Okay, tatawid na tayo. 6 minutes na. Anong kwento niya? Dapat Part naman na time yun. pork sisig vendors. Yung walang pork ever kung saan. Karaniyan mo siya kapag wala ang pork. Tapos siyang pagkasero at nakalaban pa ng 2 beses noong kabataan niya si Angeline Quinto. Pero tumigil sa paglaban at mas pinili ang pumata sa banda at maging wedding singer na doon is Oh! yung picture legit. Ako din, tingin ko singer sa talaga. Pili ko yung BE. Hindi ko senior yan. Bakit? Para to kontra lang kita. One. One. Itong trabaho na to, hindi ako magsisisi. Two. last but not the least, Let It Go. Si Let It Go ay dating kontesera na nakalaban ni Angeline sa Tondo noon. Naging band singer din siya na taon-taon bumiyahe sa Middle East. Pero dahil sa diabetes ng ina, napilitan siya magstay sa Pinas para alagaan ito. Para patuloy ang kita, pinasok na nila ang business na pagbebenta ng alahas o gum. Again, may mga alaala pa bumabalik. Yes, kasi sumasali din po ako na din ng mga amateur sa Tondo kasi yun ang malapit sa lugar Saan na namin. po tayo? Hindi ako masyadong... Kung saan na po tayo? 8 minutes. Senyo. Mukhang nakikita ko kay Angge, feeling ko hindi niya lang sinasabi pero naaalala niya na nakalaban niya na to. Okay, sige. Kailan magtatagal tayo ng una na tingin niyo ay sintonado. So, sino? Kailangan mag-goodbye? Si? Saan na tayo? Mama. 8 minutes. 8 minutes saan? Okay. Okay. Saan na tayo? 8 minutes nga. I see! Saan na po tayo? Mama. 8 minutes? 8 minutes pa tayo? Okay. Sana. 9 minutes. Okay. I'm gonna end this video. Thank you guys for watching. If you want me to get another PUBG Mobile like videos, hit that smack button. If you suck, hit that left button. If you're great, click that right button. See you again. Oh, please. Mama, at almost